day. Dito kami sa bukid sa Kurareng. Diba? Tara. Sino? Sino? Uy, hindi mo si daddy. Hawakan ka niya. Hindi pwede. Matumbang ka. Punta ka kay daddy. Ba kami. Sa aming bukid. Okay. Wari pri, manlak, nigba bati, nugnog. Sabay na kita. Sabay na. Oh, Makati oh. Makati itong palay oh. Oh, grabe matas na. Matas na yung palay. Ano naman. Kunin ko ate Joey. Ito? Saan ang daan? Binigay ko na binigay. Saan ang daan? Wow, Makati! Lagot tayo, Makati ito, be. Oh. Makati!